Hindi na po ano. Okay. A or B. Pamarkahan ko yan sa match referee after the game. Here po, pamarkahan after the game sa match referee. Katulog ng trabaho ng match referee po, sa kayo talaga. Kasi ako sa for six. Okay. Now, start na ang game. Pagkakapagkakala ko mga kasabay ng sarili ka mo. Gawa ko ng form. Ito na sila. Support ko na sila sa form. Ito ko na sila sa kasulat ka ito. Support ko na sila sa block. The start of the match. Sa start of the match po, inakituhan at itong mga referee, makapasitunan po nila at itong mga player at players, makapasitunan ang mga player sa baseline. Naintroduce ko kanina, match referee. Ito makakulit na kanina, good morning, Filipino para football. Ladies and gentlemen of okay?
Salam. Left, very good. Nandun na si Sir Salam. Player on my right. Ano po? Basta always remember ko, ang error na binabanggit is on my right. Okay, on my right. Either tama kong question nito, tama kong surveillance, kaya mag-survey. Hindi mo kung lumang yung ako doon, isay ko na sa right window. Okay? Kasi nag-ibay, di ba? Dapat suppose ko tayo sa right side, ito A, dapat nasa left side ko yung B. A na itinili ko sa right, ito sa B. So, tunay doon ang side ka A. So, instead ang B A. Pero, those choices, kaya ito mangyari mga pala, hindi mangyari ka nakataon kasi sila ka ni klaro po. Sa babang ikon, ulitin tayo. Welcome to the Palarong Pakalungkot 2023. This is match number 1. This will be played between on my right, team Santa Cruz Elementary School. On my left, team Calawag Elementary School. Players, start of the first set. Pag nagsabi na po ang start of the first set, setting of your goal is time. Equal po ang katuyang goal. Tatawin lang na you are in your time. Okay po, next. Passage to the one. Ito ako ay pinatong ba? Bawal po na yan. Wala na kayo mga nakahan. Hindi ko bawal po na yan. At hanggang sumagot namin lang po. Kami na lang, kami na napapasama. So, baka naman yung isa mga kayo naman, pero maging focus lang yung aral kita sa ating kanina. You will notice, may magkakasya yung factor. Ang first three factors sa left side sa score tree. Tayo ang laon bago ang number. Likewise, sa right side na sa group B na score tree, di ba? Para sa ito yan. Very good. Para sa isa sa score B. So, dahil pa rin din naman kasi naman sa ano ang sarili. Let's say, first for this, makasalit naman sa atin. Salit na, ang nagkakabat, ang nagkakabat, not all. Oo. Next number. Number ng player. Correct. Hindi po sa sarili ng may pagod sa bubble. Ito training na kaya po mag-iwan ng champion. Sa bubble. Hindi na kaya mag-bubble iba. Tama na po ang review ulit ko. Nagkakulong ko ng out eh. Saka dito po sa time. Siguro kung gawang champion natin eh. Baka mag-bubble ko sa next week. Kasi dito na ako yung champion na dito. Okay. So, ang scoring na po is by 3. Okay? By 3. 3, 6, 9, 4, 2, 1.
25 points. Kung tawag team mag-abot ng 20 points. If both teams will at least 20 points during the competition, so the 8-point more will be in field. Ako 25. Ito na wala pa ano, 22, 18, 22. Ano yung pinamaray? Kaya nabot sa 25, hinahabol. 21 lang po kita. Anyway, again, wala sa pagkita lang na assist sa inyo. Ulitin ka po ano? Bago ng serve, makain na po sa service. Ulit, yaw. Plus one. Paano kung service ka rin ba niyo, pero initin ko naman to? CA, wala yung C. Nagkarit ka po ni check, pero hindi ka malakas ko sa balyo. Sa number na po ang score. Sa chance,
ulit-ulit mo. Para makapag-build ko. Ito yung nakapag sila. Okay, guys, contest, iwan nyo po yung player na nagtatapos ng bola over the net. Ito natin yung drawing. Okay? Iwan nyo.
bayanan, no? Pag double.